Baba, where are you going? Shopping. Hi guys! Good afternoon! Happy Sunday everyone! Welcome back sa ating maliit na channel. So ngayon guys, ay may lakad na naman kami as always. So kami lang pala ni Paris yung aalis guys kasi daddy will stay home. Maglilinis daw siya. May pupuntahan kami. And ayun na, iniwan na pala nila ako kasi si Paris is very sleepy na kasi mag-aalas doon na siya ng hapon. So she has to take her nap now. So very ano na siya, suki na siya ngayon. So I'll just do this quick intro sa ating vlog for today. And then I'll have to go guys and I'll see you again very soon. Come on, get in the car. What you need in the car first and then... So hi guys, ayan na nga, nandito na kami sa sasakyan and ang hirap papasukin ni Paris guys. Tingnan nyo oh. Very suki na kasi siya guys kasi nga ano na oh, alas 2 na siya ng hapon and it's time for her to have her nap. Kaya ayan, hopefully makakatulog siya dito sa sasakyan and then I'll transfer her later sa prom niya pagdating namin sa shops. And yeah, so we're gonna go now guys. We'll see you again soon. So, nandito na kami ngayon sa labas ng shopping center and alam nyo guys, we had to drive at least 20 minutes guys. Like we're just driving around trying to find a parking kasi sobrang busy sa shopping center ngayon kasi alam niyo naman weekend and you know open na lahat ng mga shops kaya yan yung mga tao parang nabubuang para mag-shopping. And luckily guys, natulog si Paris. Ayan, oh. Kasi kung hindi yan siya nakatulog, iiyak yan siya ng iiyak. That was very lucky of me. Yung reason talaga guys kung bakit nandito kami ngayon is that this week kasi sa childcare ni Paris is they're having a pajamas week. So, the whole week, yung susuotin nila to childcare is pajamas lang. So, yung mga pajama kasi ni Paris guys na sinusuot niya for bed is, I don't know, very old. And ayaw ko namang ipasuot kay Paris yung mga old na mga clothes niya for childcare. So, naisipan ko na bilhan na lang siya ng something bago, yung cheap lang siya. Hindi naman talaga kailangang super mahal, di ba? Kasi para sa pajamas lang naman niya. And also, bibili din kami ng gumboots para sa kanya kasi yun din yung sabi ng teacher niya na kailangan nila ng gumboots kasi it's winter na and it's raining outside and sometimes may days na kailangan nilang lumabas. They will play sa labas, yung mga muddy puddles, yung mga ganun. So that's why they need gumboots. So wala pa kasing gumboots si Paris guys kaya bibilhan ko siya today. So yun yung plano namin and ayan, natutulog na ang ating baby girl. But kailangan ko siyang gisingin kasi anong oras na and magkuklose na yung shop, hindi pa kami nakapasok. So kailangan ko na ilabas yung prom niya, ilabas ko si Paris and then we're gonna go. So I'll see you again soon inside. Bye! So hi guys, nandito na kami sa loob and tingnan nyo, may nagising talaga guys. Kaya binilhan ko na lang ng drink. Say hi na. Uy! Say hi. Hi. Very suki siya nung pagkagising niya. And guys, papakita ko sa inyo ha. Sobrang daming tao talaga. Pakita ko. Tingnan nyo. Chock-a-block. Sobrang daming tao. Dun sa baba. Ayan. Hello, sweetie girl. Ito yung outfit ni Paris for today guys. Oh, ito yung bagong bili ni daddy niya na shoes. Ayan, looks very nice on her. Tapos yung beanie is from Lola Karen. So yung lola niya guys, nagbigay sa kanya ng beanie. What's that? Pearls. So ngayon guys, yung pupuntahan namin ni Paris ay I think we'll start with Target. And maybe Kmart and then Best Unless kung meron kaming makita dito. But Nak, we're gonna go buy your pajamas. Are you excited? Are you excited? Hala, walay tingog among bata. Yeah. Yeah, shopping. Where are you going? Where are you going? Baba, where are you going? Shopping.
Hey, is it cold? Go. Yeah, we have to go look for the pajamas. Go. I can find them. Yeah, let me know if you find one, okay? Let me know if you find one. Murag kurik ang bata eh. Here, honey. Here, oh. Have a look there, oh. Gusto na dito. Go. B, show mama, B. What is that? Puppy. Ah, Peppa Pig. What does Peppa Pig say? Like that? Shush. Game. Which one? You like that one? Game. Huh? Jeep. What's that? The game. Jim? Come here, have a look. Oh, this is nice, Nak. Oh, Mommy. Mommy. what's going on? So, kilala gid ang ating bata today. Gusto niyang puntahan, guys, oh. Ah, Lord. Wow. What's that? A toy. Toys. Wow, very nice toys. Pretty toy. Isa lang yung nabit-bit ko, guys, kasi ang bata natin ay iyak-iyak man. Push. Bus. What's the color of the bus? What's the color of the bus? Fish. Walang siya nagpalagay ulit, guys. O, kasi may laruan na siya na hinahawakan. Pero ayan na yung napili ko. I think yan lang yung bibili namin dito. Or yellow. Do you like that one, ha? Sobrang daming laruan kasi dito, guys. Oh my God. Kami sa Target, guys, kasi walang gumboots doon sa Kmart. And ito lang yung naiwan, which is fine for us. Ayan, oh, maganda. Super cute naman siya. But size 5. I think it will be better kung size 6 para medyo maluwang-luwang kay Paris. But size 5 still fits Paris naman. Do you like this one, Nak? Tingnan yung kinakain ng batang ko. Ano, oh? Kaya aron maghilom. Kitagaag kay hindi. This pop. Do you like this one? Ayan siya, presyo niya, guys. Oh, $16. Hi guys, update lang. So hindi ko na alam kung anong oras ngayon kasi wala akong watch. Tapos yung phone ko ay nakay Paris para maghilom siya, guys, kasi she has been crying. Ayun, hindi siya makatulog, guys. And kakalabas lang pala namin from Zara. Diyan. Ang dami kong gusto, guys. Like seriously, sobrang dami ng mga magagandang damit. But I don't know, nagdadalawang isip ako kung kailangan ko ba talaga ng damit, guys, kasi ang dami ko na talagang damit. So I was very good person. Lumabas ako, guys, and wala akong dala. So that's really good. And now, ngayon, guys, sila niyo yung mga shop, guys. Oh, yung mga tao ay naglilinya talaga para pumasok. Ayan, tapos dito pa. Lahat talaga, guys, kailangan mong maglinya. Gusto kong pumasok sa ano, guys, sa YSL o sa Louis Vuitton. Magtingin-tingin lang ba? We'll see kung wala siyang linya. But normally, guys, kahit wala nga ganito, meron nga silang linya. How much more ngayon? Itong mga normal lang na mga shops na to, naglilinya nga yung mga tao. Lalo na, paano na kaya yung ano, yung Louis Vuitton? So, see if makakapasok tayo, guys. But hindi naman tayo pwede mag-vlog sa loob kung mangyari man. So, we'll see. I'll see you soon, guys. Ang bongga niyan, guys, oh. Meron pa silang mga ganyang pasabog sa labas. But andito yung Miu Miu, Valentino, Fendi, Loewe. Oh, diba? Bongga talaga dito. Celine. Hi guys! Ayan guys, oh, mga gwapo sa Melbourne. Say hi sa Panty, hi kang Delsa, o kang Juan. Bakit hindi kayo nag-shopping? Oh, tingnan na, oh! Oh, bongga talaga itong ating mga friendship. Order lang kami ng mini chicken. And then we're gonna go home. Isn't that right, honey? You have enough? Mag-alasing ko na siya, guys. Bata nga bulingit.
13 na. Oh, bulungit mo ka na ang bata. Uy. Ha? Yellow. Yaw. Ang naunay pa rin siyan. Yellow. Wala pa nagkuhan ha? Pula? Let me know ha. Kung pula na ka itong pick-upon. And milky way. Di. Umong buhok bitaw na. Katulog ka na ka na? Ha? You sleepy? Katulog ko ng bata ka. Wala man nagnap. Ba? Katulog na po din siya sa sakyanan. Pauli. I think that's fine now. Hello? Say hello? Hello, Daddy. You miss your daddy? Shush. Do you miss your daddy? Bulingit ko. Bye! Ayan na guys, meron na kaming mini chicken. Ulit na kami. Ulit na. Go home si daddy. So hi guys, nakauwi na kami. It's currently 6 o'clock na ng gabi. And yes, ngayon lang kami nakauwi. We spent few hours sa shopping center guys. And ayan, pag uwi namin guys, so ang linis na ng bahay guys. Tingnan nyo oh. Nilinisan na ni daddy lahat. Ayan. Nagmap pa siya. Yan lang yung magkalat-kalat na naman kami dito. Sabi ni Mike, kami talaga ni Paris ang tigkalat sa ning balaya. So ayan guys, I will just quickly show you yung mga napamili ko guys for Paris. So, papakita ko sa inyo yung mga pajamas na napamili ko. So first is itong set na to. Tingnan nyo guys, oh, may mga bunnies. And yan siya. And then, this was for, ayun guys, oh, very cheap. $6 lang siya. What's happening, Mala? Are you okay? $6 lang to siya, guys. Very, very cheap. We'll make sure na hindi siya makalat kasi pagalitan na naman tayo ni Daddy. And then, the second one is itong Winnie the Pooh. Ayan, super cute ng kulay niya. And this one, I got for $14 to siya. Ayan. So at least, kahit pajamas, cute pa rin si Paris na pupunta ng childcare. And then the last one, tatlo lang kasi yung binili ko guys. Kasi ano lang naman, Tuesday, Wednesday, Thursday lang yung childcare ni Paris. Ito yung isa, merong mga chick to nak or duck. What's this one, nak? Is that a duck? Duck? Or chick? It's a bed. A what? It's a bed. Napagkakanasad. And this one, we got for $11. Ayan. So, sa Kmart, guys, wala silang gumboots. Meron para, pero, malaki para kay Paris. So, we went to Target. Tapos, guys, very lucky kasi ito lang talaga yung naiwan dun. Ayan, oh. So, pink siya. And, ayan, we got this for $16. And this just fit Paris. Actually, this is size 5. Ayan. So, yung gamit ni Paris, right now guys is size 5 and I think magsi-6 na siya very soon kasi lumalaki na yung paa niya. And while we were in Kmart pala guys, bumili na rin ako ng mga facial wipes. Ayan. So dalawa yung binili ko. So yun lang yung mga napamili ko guys sa shops. Yes, it's true. Pumunta ako sa mga shops, mga YSL, mga Louis Vuitton, mga Zara, pero wala talaga ako nabili guys. Nag-ibog ako ni ato ako dito, nagsakit-sakit akong dughan kay grabe akong kaibog dito sa Lambaligya. What's that, my love? Okay. But I'm so happy na wala akong nagastos doon. So I was just very happy. Parang hindi lang yun sa akin ba na magtingin-tingin. It's very nice. It's good to, like yung feeling na nakapasok ka sa mga malalaking shops na ganyan. Kasi it's not everyday na nagagawa mo yan. And kahit na malapit kami dito, guys, sa mga shops na mga malalaki, hindi naman kami every time na pumupunta doon. So I just went in and, just had a browse really, like, because you can have a look, you don't need to buy. So that's why yun yung ginawa ko guys. And actually,
Nung papasok kami doon guys, merong babae sa harapan ng shops na nagbigay sa amin ito. Ayan oh. Asian siya. Nakalagay dito Australian Kids Vitamins D3 Liquid. Tapos sabi niya, do you want this for your baby? Kasi yung expiration date daw, August 2020. I don't know, for some reason, sabi niya, free lang daw. Sabi ko, okay, that's fine. Pero I'm not sure if ibibigay ko to kay Paris, guys, no? Kasi hindi ko naman binibigyan si Paris ng mga ganito. What's this, honey? Come, show me. Wanna say hi? Hi. Say hi? Say hi, tita, tito. How far? This is far. Good girl. What's that for? That's for you. Okay, that's far. Yeah, that's for Paris. Is that for Paris? Far. Tapos nagbili na lang ako ng ano guys, yung mini chicken para for dinner namin kasi ang bait-bait ni Daddy guys. Oh, naglinis siya ng bahay. Kaya hindi yan siya sumama kanina guys. Mommy. Uy. Kaya hindi yan siya sumama kanina guys kasi sabi niya maglilinis na siya ng bahay. So, good boy. Si Paris ay nagsusuk na naman guys, oh, kasi hindi ito siya natulog. We'll take the shoes off. Kasi gusto na niyang magdidi guys. Padidinin na natin ito siya. Ayan. See this one here, oh. Diyan. Lay down here. Mama will give you didi. Alam niyo guys kung bakit ito nandito guys, yung mga ganito. Kasi si Mark dito natutulog sa couch. Minsan hindi kami magkatabi kasi itong batang to is katabi pa namin to siya matulog. And minsan guys, pag nag-work si Mike ng late, ganyan, pagpasok niya ng room, si Paris ayun na, naka-horizontal na siya sa bed, ganon. So, wala nang space yung bed minsan. So, si Daddy Mike dito natutulog sa couch. Ayan. So, hindi kami magkatabi dahil sa batang ito, oh, anak. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan bakit hindi kami magkatabi ni tatay mo. Yes, pinadidi ko lang si Paris and ayan na siya. Nakatulog na ang baby. Ayan, kasi hindi kasi yan siya nagnap. Kaya ayan. Ayan, baka yung papa na naman niya ang magtulog sa bed. Kami na naman dito. Kasi siya na naman yung nakatulog sa couch. Anyways, guys, kain muna tayo ng dinner, guys, oh. Meron tayong chicken, saka chips. Tapos na namin kumain, guys. Tingnan ko baka may mumho pa tayo sa ating babais. Ayan. Tapos, ngayon, ayan ang ating baby girl, guys. Oh, tulog pa rin siya, guys. Ayan, oh. Oh. Very hinanok ang kanyang tulog. Yan yung napapala mo pag hindi ka natutulog sa, hapon. Ayan. So, ito, magpapatulong pala si Daddy, guys, para assemble ito. Kasi ito yung, niya, yung parang punching bag something ba. Ewan ko, guys. Uy, kahit ano na lang naiisip ni Mike na bilhin. Meron pa naman siyang isa na ganito sa, sa likod. Pero hindi niya ginagamit. Tapos, bumili na naman siya nito, oh. Anyways, tutulungan ko si Daddy Mike na i-assemble yan. Tutulungan ko si Daddy Mike, guys. Kasi alam nyo na, di ba? Umalis sa atin yung kanina, nag-shopping, tapos pagka-uwi, ang linis na ng bahay. So, yun lang yung hinihingi niya. Tulungan ko daw siya mag-assemble ng niya. So, yun yung gagawin namin. But, i-end ko na yung vlog dito, guys, kasi it's getting longer na. And, ayan, gagawin pa namin yun siya. But, before I'll end this vlog, obviously, I would like to say thank you to everyone na nag-subscribe sa ating channel. Welcome sa mga bagong nag-subscribe. I can see na merong mga bagong comments. So, I'm very, very happy. Thank you very much. And, sana patuloy nyo kaming supportaan. Shout out to Jess Shill. Hello, Dai. Say hi to Jake. Si Paris is namimiss na niya si Jake. So, hopefully soon mag-catch up na naman tayo. Shout out to Rosario Sabalye. Aidan Abdul Latif. Rowena McCoy. Sabi niya, now lang ko nag-subscribe. So, hi sis! Welcome sa atong channel. Shout out to Maribel Patiag, Junray and Gina Gikan. Red Sibial. Hello, Dai. Shout out to Marwin Patiag.
Oh, ano-ano kayo ni Maribel Patiag? Are you kuan related? Shout out to Ginia Dolar, Rosemary Romuar, Luz Viminda Pulido, Joanne Ambe, Miraso Dayaw, Jane Solitario, Cactus PH, Ginaline's World, Nancy Cornejo, LM, Bisdak and British Channel. Shout out to Kimberly Lapornina from Waterfall Balingasag, Saong Silingan. Hello. Shout out to Amber Kikai's World, Gina Gakula, Lita B, Christy Aldave, Charis Mirabete, Pearl Jane Munoz, and to my Friendship Lawless family and Amy and Anthony. Hello mga Inday. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also hit the subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can, be careful. Bye!